Welcome. Like, Subscribe. welcome to my channel, Ping Bicolena Vlog. Ayan na po guys, ang ating lemon cake. Ayan. For today's guys, my videos is gagawa tayo ng lemon cake. Ayan. Sugar, oil, pineapple, and 2 lemon, and 4 na pirasong egg, and meron tayong curry. Ayan. Gagamit tayo ng 6 na pirasong curry, and condensed baking powder, and vanilla, and 2 cup na flour. Ayan guys. Start na tayo guys. Ayan guys, yung ating lemon, gagadgarin natin siya. Kailangan ko yung skin. Ayan. Ayan na guys, yung ating ang ating egg. Sama na natin yung oil. Then, pineapple. Ayan, yung blend natin na pineapple guys. Then, sama ko na din ang lemon juice. Ayan guys, yung ating skin ng lemon. 1 kutsara guys. Then, isunod ko naman guys yung kanyang sugar. 1 cup sugar yan guys. Ayan yung ating guys, 2 cup na flour. Sinala ko na din pala siya guys. Ayan. Lagay tayo ng vanilla powder. Sama-samahin ko na guys yung lahat ng powder. And 2 tablespoon baking powder. Ayan. Lagyan ko din siya guys ng konting, ayan, black seed. Ayan na guys, ang ating lemon cake. Salin na natin siya guys. Ayan. Ayan guys, oven na natin siya. Ayan. Sa 180 ko lang yan guys nilagay. Ano lang yan, 40 to 45 minutes. Ayan. Ayan guys, habang nakasalang yung ating cake, gagawa naman tayo ngayon ng kanyang sauce. Ayan.
Kailangan ko ulit dito guys ng isang kutsarang yung balat ng lemon. Ayan, hindi ko na pala siya guys sinugasan kasi sayang yung ano yung may konting lemon pa siya. Ayan. Kailangan natin. And then, this one, 1/4 lang nito guys. Condense. Ayan. Then, sugar natin, 1/4 lang din. And lemon juice, kailangan pa rin natin ng lemon juice. 2 kutsara naman guys. And, maglagay tayo ng, ito, 6 na pirasong curry guys. Ayan. Ayan. Tapos, blend natin siya ulit. Guys, ang ating lemon cake. Malapit na siya guys. Ayan na guys. Okay na siya. Ayan na guys. Ayan ang ating cake. Ayan. Okay ng ating lemon cake. Ayan na guys ang ating lemon cake. Ayan. Ayan na guys, lalagyan natin siya ng toppings. Ayan. Sorry, hindi ko na nakalimutan ko ba siyang Ayan na guys, nilagyan ko na siya ng toppings. Siyempre, lemon. Then, pineapple. Ayan. Then, lagyan pa rin natin siya ng, yung balat ng lemon guys, ayan. Sa top. Ayan na po guys, ang ating lemon cake. Ayan. Welcome to my channel, Ping Bicolena Vlog.